Wala na yung Chicago ba? Kadapot ba? Oo, halin na natin. Uy, kalabot na itong Chicago. Love, ah. Mga kapila na yun, nalina to. Ari lang karoon na bring, iba? Happy birthday, sweetie. Ari. Oh. Tatas? Gatas, ah. Alas Grabe, ka na namin, dapat. imported. Alas ka na suko ah. Imported, ito no, Imported nilagka. na mo. Nilagka, imported. Di Alin yan niya ito. sa dito kanina nila makante. Lain niya, lain niya. Lain niya mga tagilan niya. Nung kanang isa sa unta. Ano nila yan? Lain niya. Pero ano nila pala? Hindi, lain niya mang ang amo na itong ilang kwan. Ariya, halin niya sa amon yan eh. Carlo, kami Marco. No. Muksi, muksi be. Ano mo ni, ang protection mo ni? Ay, simple gina mo. Oo. Pakatugin daw ah. Putas pa lang na simple gina. Ah, yan ang butot sa sport Na, na. Saint Benedict na rosary. Ah, wow. Ay, binigay ka. Protection mo na oh. Na transparent pa na na. Wow. Binigay mo ko nintas. Pwede ka di. Ipa-bless na nanay sa Clement. Sige, nito ba publish? Ipa-bless nanay. O sige, mag-1 mo na sa Merkulis pala. Oo. Mapabay ka mo ka na Wednesday gapon kasi ba? Huwag mo na ako Pero makatipa. siya na yung mag-bless. Siya na lang mag-bless dito. Sige lang, ipadala lang. Ikaw ka, ano, Parang bagay simba kami ko. Eh, nasa off ko lang ang invite. pa. Oh, rin na! Oh, no! Wow! Naputo! Oy! Pata na nila. Grabe! Ano na na? Asan ba na nga? Ari na! Hangin laminate, anay! Hangin laminate! Kay sino na? Kasi na, Lens? Parang lumaki. Ha? Kasi na, Lens, babe? Hangin Memory laminate, recall. kapag na. Memory recall. Install. Na! Tandaan niya! Tandaan! Oy, paki-abre. Nakalaminate na, hindi mo rin magastos. Hindi na yung magasto ma. Hindi na yung mabriyan. Isa makaedad ka na yung 180. Dugang ka ni Wat? Ay, sa akin. O, sabi mo yung gusto yan. May saging nila yan. Wala na ilabot sa ano Thank you, Nestor. Yo, may Ang shopping saging naman niya, ako. wala niya ma. May dog shopping naman ako. Ito, buwas pag-duty ko. Sa Ari, pagkulit arin kay. niya. The babes, basabi. Alo. Basa ha? Itang April 29, 2023. Karyo? Dearest. mama, ano? Dearest Mama F. Konta, konta. Tapos? Ilayin mo. Happy birthday. Happy 86th Birthday. birthday. We love you, love. Babes and Reynald. Ako, Reynald. Ito na. Kita na. Oh, me. Tumpay pa. Wow! Te. Okay na. Oh, abre. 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 Wow. Ay, hira-hira. Ano, abre? Wow! Oh. Tiki. Sige. Okay. 2,000. Yo, thank you, thank you. Pa. Lapit ah. Lapit talaga. Ari pa. Butang ko na lang di sa ano. Ay, isa ko sunod lang. Ano din ang Hindi, tira na uya. Tira na. Pata na, no? Arin, alin, kay Tito Oscar. Tito ka. Wow! Ba, ba, ha? Oh, Tito ka. Tito ka. Wala? Ang tagyak ko, Uner. Nag-dog sa bingwa? Friend. Wala ah. Awa. Ano lang, Ano to ko bata? Tita X. Hello. Happy birthday. Wishing you good health and all the best. God bless, Oscar. Oscar ka rin? Wala, ano yan? Wow. Laging pilo yung mag-1,000. Ay. Wala na. Ay, basta hindi Uli, pwede. ilan? Ako lang ni Bayluan. Hindi pwede, ah. Hindi na natin mo. Tinga ako na napilang mga dapulo. Ano ako bilang mo? Ah, sa agila ba yan? Hindi na nga gilaman. Ano? Ang iniyo. Ah. Dapat hindi ko. Wow! Mag-1,000. Ano Bayluan ko lang naman. Di ba nila? Bailohan na ito. Great mo. Okay mo. Siyempre ko yan. Okay. Uyat, tila. Kaya tila na. Kaya sipon na ka.